Hi mga sirs, welcome na naman dito sa ating panibagong video, and for today's video maglilinis tayo nitong ating caliper or brake pad. Pero hindi ito yung deep cleaning na gagawin ko ha. Bali konting linis lang to kasi may tumutunog lang na parang umiirit. And kailan lang naman to nalinis and na lubricate, so konting linis lang to. Tatanggal brake pad lang halos yung lilinisin natin para lang matanggal yung tumutunog na or umiingay na parang umiirit na ano. Ito yung brake pad ko, napakakapal pa. And mumurahin lang tong brake pad ko. Next time bibili tayo nung SGP or yung E-League para hindi maano yung ano natin, hindi masira or maupod agad yung ating disc brake. So dito nilubricate ko na muna yung mga piston ng konti. Hindi ko na ito binaklas kasi nga kailan lang naman to na lubricate or na maintenance. Kailangan ko lang maalis yung parang umiirit na tunog, sanhi ng dumi. Siyempre araw-araw biyahe natin, ulan, init. So pag nalagyan ng dumi ang mga brake pads or yung caliper, may parang kalimitan na umiirit yan. So gumamit ako ng brake and parts cleaner. Ito medyo mamurahin lang din to. Pero sinipilyo ko muna ng ano yan, ng sabon. Yang hinugasan ko muna itong brake pads. Ito yung quality ng brake pads. Bali 300 pesos lang ata bili ko dyan. So ayan, ito yung piston nya, nakaultaw. And yung goma na yan, lalagyan din natin ng lubricant. Maganda na sa loob talaga lalagyan. Since kailangan na lubricate yan, lalagyan na lang muna natin yung labas mamaya. So nispray ako ng brake and parts cleaner tong ibang parte ng caliper sa loob. So yan, hindi ko na yung binaklas mga sirs. Kasi nga inulit ko, kailan lang to na maintenance. Gusto lang natin matanggal yung parang tunog. So ito, nagagalaw to. Pag ilalagay nyo na yung brake pads nyo, hindi na kayo mahirapan dyan. Nagagalaw naman yan. So dito yung kabilang brake pads na yung nilalagay ko. So smooth yung paglalagay naman natin ng brake pads kasi nga nagagalaw naman siya. And yung pangalawang brake pads na yung nilalagay ko, so ayan na. Ibabalitan natin yung pinaka naglalak sa kanila, yung dalawang brake pads na yan. So okay na yan, ihigpitan na lang natin yan para balik na sa dati. And mamaya tetest natin kung may ingay tayo marinig, para siyang umiirit eh. So gamit dito ng 8mm na wrench, higpitan mabuti. And then ito yung ating rubber protectant, silicone grease. Maganda na sa loob talaga yan ilalagay para smooth yung play ng bracket sa caliper pag may preno, kasi nagbabump yan eh, nagalaw yan. So maganda lalagyan nyo yun sa loob ng goma na yan, yung tinatawag nating rubber boots. Sa loob talaga nilalagyan yan. Ngayon lalagyan lang natin yung labas para magkaroon ng proteksyon. So ito na yung pre-play nya, ayos naman. And sakto lang yung din sa sobrang pre-play. Ito yung preno, ayos naman, balik sa dati. Malakas yung preno ko kahit naka-shifter yan, parang naka-stock din na preno dyan. RCB S4 single shifter nga pala yan. Dito tinetest ko kung may iirit. Usually marinig yan pag mabagal yung ikot nung gulong or mags. Pag may umiirit, parang may dumi lang din yung kalimitan. So far wala na. Nalinis na natin yung brake pads. Ayan, ayos na. And susunod natin linisin yung yung brake caliper sa unahan. Ganun din, almost the same lang din yung method. Medyo may konti lang pagkakaiba yung pagtatanggal nito. And di na rin natin to tatanggalin. Brake pads na lang din, tsaka konting parte ng caliper yung lilinisin natin. Ito yung bago pa naman. So tinanggal ko na yung pinakalock nya. Tapos itong parang stick na to, na metal stick na naghaharang sa brake pads, tatanggalin natin yan syempre para mailabas natin yung dalawang R1 caliper na brake pads nya. Stock pa yan ng RCB. So dito tinatanggal ko na yung pangalawang brake pads. Hugutin na natin yan. Nahugot ko na yung isa. And smooth. Ito di ko lang alam bakit to may parang nagkaroon siya ng humps.
Ayan, korte ng dish yan eh. So, comment na lang kayo kung ganun din yung nangyari sa inyo. Kung pares tayo ng brake disc. Dito sa kabila, hindi sila pantay. Mas mataas yung humps ng kabila. And alam ko namang hindi siya ganun ka-smooth yung pagkakalagay dito sa aking arawang caliper. And ang mahalaga lang dito siguro, maganda yung braking naman niya. Pag late braking tayo dyan, smooth ang braking, soft pero gradual yung lakas niya. And ito, spray natin ng brake and parts cleaner din yung brake pad. Ito yung quality ng brake pad ng RCB. Hindi naman nagkakalay doon sa mumurahin. Or, syempre, hindi natin alam kung talagang ano yung kaibahan nila kasi hindi naman tayo expert sa brake pads, pero yun. So ito yung pre-play ng unahang kung gulong, hindi siya ganun ka-smooth, hindi siya ganun ka pre-play, pero okay na rin. So yun lang, and thank you sa panonood. Follow for more.